Tagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Gumagana pa ba talaga ang gayuma sa panahong ito? Feel good morning po sa mga suking OFWs na tulad ko na palaging nakaantabay sa programang Mga Katas ng Nakalipas. itago nyo na lang po ako sa pangalang Nice. OFW po ako sa Japan. Ang katas po ng aking nakalipas ay tungkol kay Gardo. Magkabatch po kami nung high school doon sa lugar namin sa Camarines Sur. Nag-reunion po kami kaya nagkaroon po kami ng komunikasyon ni Gardo. Alam niyo po marami na akong nakarelasyon pero kakaiba itong si Gardo. Tuwing nag-video call kami, lalo nung nasa Japan po ako, ay parang lagi siyang bumubulong na hindi ko maintindihan. Unod, bukog, unod. Dahil diri sabak tadibi, dahil diri sabak tadibi. Bisaya. Sinasabi niya na meron daw siyang abilidad na kumausap ng mga espiritu. Natutunan niya po daw yon nung siya ay sundalo pa. Pero wala na po siya sa serbisyo ngayon. At habang tumatagal po ang aming pag-uusap araw-araw sa cellphone ay palagi na po siya sa isipan ko. Patay na patay po ako sa kanya. At pagka-uwi po ng Pilipinas, alam niyo po, mayroon po akong 7-year boyfriend. Hiniwalayan ko po yon para kay Gardo. Kaya, sabay po kami umattend sa reunion. Dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, naku, nakakapagod pero ang sarap sumayaw talaga, no? Ay, buti na nakauwi ko. Na-miss ko namin dito. Mas miss kita, Trixie. Ang kinis-kinis mo pag nasa Japan ka. So, dito hindi. Ako hindi. Ikaw yung nasa Japan eh. Ano, pasyal ka dun kapag akong bahala sa'yo, ha? Oo, dun na sa akin titira. Tara, sa'yo pa tayo. Taga lang, ba't naging kayo ni Gardo? Di ba may 7-year boyfriend ka? Dito mo yan talaga itatanong, ha? Ay, siyempre, parang hindi tayo halata ng chichismisan. Ewan ko ba, alam mo, ang gwapo-gwapo niya sa paningin ko, sarap-sarap niya. Kaya pag-uwi ko dito, gusto ko agad tikman eh. Uy, Diyos ko, manang-mana ka sa tiyahin. Alam mo, nung nasa Japan ako, talagang gigil na gigil ako umuwi. Talaga? Gusto ko na talaga siyang tirahin eh. Uy, Diyos ko. Uy, ano mo tirahin na eh? Uy, speaking of that, nandali. Speaking of the gwapong devil. Mahal. Tara Mahal, na. mahal. Uwi na tayo. Ang gwapo talaga ng mahal ko.
Tara na, uwi na tayo. Tara na. Ha? Uwi ba talaga tayo? Mahal na gwapo mo. Grabe, mahal na mahal kita! Mahal na mahal kita! Uy, ako! Uy, ano nangyayari sa'yo, Nice? Hindi ko alam ang gagawin ko sa buhay ko pag nawala ka. Mahal na mahal kita! Batchmates! Mahal na mahal ko si Gardo! Ano? Trixie, tingnan mo, napakagwapo. Parang Ano nangyari dito? Richard Ba't parang- Tony Alarcon. Sobrang luma. Isama mo na Ricky Dabao, ganyan. Ricky Dabao! Oo, ganyan. Christopher! Riz Cortez, ganyan. Isama mo na. Ang gwapo mo, mahal na mahal kita. Gagawin ko lahat para sa'yo. May gusto ka ba? Uwi na tayo. May gusto ka ba, mahal? Gusto ko nang umuwi. Tara na, gusto kita masulo eh. Gusto din kitang masulo. Ayaw kitang mapunta sa iba. Hindi ko kaya yung Trixie. Tinan mo. Trixie, wag mong agaw! Isang sigardo! Kakarating nyo lang, uwi na kayo, Nice. Ano ba yan? Siyempre, tikiman. Ano ka ba? Bagay, pwede yung jumoin. Trixie, wag mong agawin sa akin si Gardo, ha? Alam ko may pagnanasa ka sa kanya nung high school tayo, pero okay lang si Gardo. Buko. Gardo ko, halika na. Ano, uwi ba tayo? Tara na. Halika Mauna na. na kami ha. Salamat ha. Ano ba? Ano bang nangyari sa babaeng yun? Ba't parang may something talaga? Hindi ko maintindihan. Hoy, babae! Hoy, babae! Mahal kita! Sarap mo! Sarap mo! Ano nangyari doon? Ganito na is. Gardo ko. Kanino ka lang, Gardo? Kanino ka lang? Gardo ka lang. Kanino ka, Nice? Kanino ka? Ha? Sa'yo lang ako, Gardo. Sa'yo lang ako. Kanino ka? Ang sarap mo. Ito lang. Nice. May binubulong ka ba sa akin? Nice, alintiri sa pagkardobi. Nice, alintiri sa pagkardobi. Ano? Ay, may binubulong ka Wala, ba? ano kasi sinasabi may ka ba? gawa, Ba't marunong- lagi kang may binubulong? Wala, marunong ako kumausap ng mga ng mga espiritu kasi do dati akong sundalo sa mga gubat. Kailangan mo kausapin sila ano Mahal ka. ko, hindi mo na kailangan tumawag ng mga spirito. Kayang-kaya ko na yung lakas nila. Talaga? Gotta go! Sige, dali. Nice, alintiri sa Gardo ko! Nice, alintiri sa pagkardobi. Nice, alintiri sa pagkardobi. Kisaya! Patay na patay po ako kay Gardo, Uncle and Tita. Tuwing nawawala po siya sa tabi ko, ay parang nababaliw ako! Anong baliw? Gardo! Hindi ako mabubuhay at makakahinga at makakakain nang wala po siya sa tabi ko. Pero napansin ko na lagi talaga siyang may binubulong tuwing magkasama kami. Hero reporting. Turok baktor mo. Ay, tingkarap mo. Takbo. Ilang buwan lang po ay Turok baktor. pagkatapos kong umuwi, pagkatapos kong bumalik sa Japan, bumalik agad ako ng Pilipinas dahil hindi ko talaga kayang mawala siya. At hindi ko kayang hindi siya nakakasama. Hero reporting. Hanggang nagburakay po kami. Kaso hindi siya nakasama kasi nagkasakit po siya. Mahal. Okay ka lang ba? Okay na ako dito. Mag-enjoy ka na lang dyan. Pasensya na, hindi ako nakasama sa'yo, ha? Mahal. Girl, may mga afam. Doon na lang tayo. Uy, ayokong pagtaksi. Oo. Pati mo kaya sabihin yan. Hindi ko kayang pagtaksilan si Gardo ko. Huwag mo sabihin yan. Gardo ko, ikaw lang sa buhay ko. Kahit di kita kasama.
Sorry talaga, mahal kung nice kung hindi kita nakasama. Babawi ako next time. Masama talaga yung pakiramdam ko. Hindi ko alam anong nangyari. Ano ba nangyari? O sige, ganito na lang. Hahanap kami ni Trixie sa Boracay na manggagamot para magamot ka na. Wala Ilang namang araw na magagamot sa yan. Boracay. Afamang marami dun. Ay. Tatawid tayo ng antike. Doon tayo maghahanap. Ibig mag-enjoy tayo. Ano ba yan? Meron doon. Nandito na tayo sa Boracay. Tatawid tayo doon. Ang gulo-gulo mo nakausap ng mula lang. Mahal na mahal ko kasi si Gardo! Inaagaw mo ba siya sa akin, Trixie? Hoy, sayo na yan. Sayo na yan. Hello, mahal. Mag-ingat ka dyan, ha? Mag-ingat ka dyan sa Mahal Boracay. ko, hindi ko kaya. Mahal ko, pwede wag tayo tumigil sa pag-video. Mars, Trixie, tinan mo, bumubulong lagi si Gardo. Parang may sakit talaga siya. Ewan ko ba dyan? Sige, Ano naintindihan mo ba yung binubulong niya? Hindi, binubulong nga. Maririnig ko ba? Nakakainis na itong kumari kong to. Binubulong nga. Paano mo marinig? Baka lang! Tara na maghanap natin ng manggagamot. Sige. Ayan. Ako ang manggagamot. Ano po yan? Mars, Trixie. Ito yun daw yung pinakamagaling dito sa Antique. Hello, ano pa pangalan nyo? Inko. Inko. Oh, Inko. Inko. May Chinese. Lahi po kayong Chinese? Half Chinese po kayo? Inko. Medyo ako 1/4. 1/4 lang, 1/4. 1/4 sheet of paper. Kaya niyo po bang gamutin yung gardo ko? Huwag niyo po gaagawin sa akin yung gardo ko. Gamutin niyo lang. Ba't ko naman nakagawin? Ako hindi agaw, gardo mo. Gardo mo, iyo. Hindi ba siya kasama? Siya paggamot, dapat siya sama dito. Hindi po kaya yan via Zoom. Gamutin niyo po siya kung magaling ka. Ngayon high-tech, meron na Bluetooth gamot. Gamot, Bluetooth. Bluetooth. Pakita, Ayun. picture, pakita. Ito po, ito, tingnan niyo. Baka ma-inlove kayo Inko. Okay na. Bilis. Okay. Pikitin nyo mata. Pikit. Ano kayong gagawin nito, Ano po Mars? baka kunin niyo po yung gamit namin. Mars, itago mo yung cellphone mo. Baka kunin niya. Okay, ganyan mo cellphone. Ako bahala. Ako, kanta para siya galing. Ito po si Gardo. Yeah. Alam, Mars, ang galing niya talaga. Yeah. Na dumudura, Mars. Siguro effective talaga kasi dumudura-dura eh. Ayan na, okay na yan. Sana gumaling na yan. So hindi niyo po sure? Sabi niyo sana gumaling na. Siyempre, hindi ko alam. Wala dito. Dapat kasi sama mo siya gamot. Magaling kayo eh. Kaya niyo yan kahit digital. Basta ikaw uwi na lang. Bayad na lang kayo. Tara Sige na, po, Mars. basta gumaling lang ang mahal ko. At ang galing po ng albularyo, mga kabisyo at angkol and tita. Dahil pag uwi ko, gumaling po si Gardo. Salamat at nakauwi ka na. Alam mo, may nakita ako sa cellphone mo. Umamin ka nga. Sino si Ruth? Ha? Anong route? Ha? Wala namang ruta. Sino? Ba't babe yung tawagan nyo? Ha? Ano ba? Sino si Janice? Ha? Hindi man mag-aaway. Ano ba? Sino Tumigil si ka nga. Glory? Ang dami mong babae. Ang kapal na mukha mo. Niloloko mo ko, Gardo. Ito niloloko. Tagal mo Ano na bang akong nagsasabi mo? niloloko. Wala akong ginagawang masama. Kapal ng mukha mo, ha? At saka Mahal bakit kita. ka bulong ng bulong, ha? Bulong ka. Ayan o, bumubulong ka. Ha? Nakakot ka na. Ba't ka bumubulong? Ha? Gardo, niloloko mo ko. Ang kapal ng mukha mo, ha? Yung mga nirigalo ko sa'yo, ibalik mo, bayaran mo ko. Ano bang nangyari sa'yo? Anong nangyayari sa'yo, ha? Ikaw, Wala anong nung ginawa? umalis ka, parang nagbago ka na. Anong ginawa mo sa akin, ha? Wala Anong akong ginawa mo sa- sa'yo. Gardo, Tumigil ka na nga. Ayoko Mahal na. kita. Ayoko Tumigil na. ka. Hindi. Anong ayoko na? Ano bang nangyari sa'yo?
Babalik na ako ng Japan. Ayoko na. Niloloko mo ako. Ang kapal na mukha mo. Hindi kita niloloko. Ihag kita. Hindi kita niloloko. Tumigil ka! At sa isang iglap po nakakapagtaka ay, hindi ko na gusto si Gardo at hindi ko na siya mahal. Ba't nandito ka? Siyempre, hatid kita sa airport eh. Ba't mo ako ihahatid? Di ba sabi ko sa'yo ayoko na? Ay, sorry, Mars. Sinama ko lang. Gusto niyang mangulit siya eh. Gusto niya Mars, sumama. kung gusto niyo maging kayo na lang. Pero ayoko siya makita dito sa airport. Aalis na ako. Nice. Ba't ba galit na galit ka sa akin? Ay, sorry, Teresa. Baka daw eh. Ayan, Trixie, bumubulong na naman. Ayoko Ano na. ba kasi ang binubul... Wala naman ako Gardo, sinasabi. umalis ka na. Bago ako mag-skandalo dito. Hindi mo na ba ako mahal? Niloloko mo lang ako, Gardo. Ang dami mong babae. Ang dami ko pang nabalitaan. Hindi naman totoo. Pati yung mga magulang mo. Sinasabi, may mga ibang babae pumupunta sa bahay nyo. Hindi totoo yan! Ayoko na, Gardo. Ayoko na. Trixie! Trixie, papadampot ko yan sa pulis. Sasama kita, Trixie, pag di ka sumama. Tara, Gardo, isama na kita. Baka masama ako. Mahal, hindi mo na ba ako Anong mahal? mahal? Anong mahal? Hindi kita mahal. Mahal, please. Huwag mo naman gawin sa akin to. Tigilan mo, huwag mo kong hawakan. Trixie, bubulong na naman yan. Kadiri ka. Naiirita ako sa'yo. Umalis ka nga